Mm. Mm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng sarsyadong bangus at paborito namin, tortang talong. Mga kapudibis, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga tam kay Kapampangan. Mga tana po. Opo, ay, paborito namin. Paborito namin ni Vivian. Kanina Excited. pa kami excited. Pero unang subo tayo. Chaming kamakay. Hatiin natin. Atin natin. Masyadong siya malaki. Paano? Siyempre, sarsyado, di ba? Yes, Dapat may ganun ganito. na. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain tayo, mga kaputibis. Mm. Sarap. Masarap ngayon yung sarsyado. Tag-ulan, mga kapudibis. Oh. Kaso lang mahal yung kamatis. Oo nga na. Tiga ano na yung kilo ngayon? 80? 100 plus, ganun. Nalaglag ko yun. Okay lang yun. Mm. Ito guys, oh. Paborito namin. Shoutout sa mga mahilig sa tortang talong. Yes. Yan. Shoutout sa'yo, Ma'am si iVlog. Paborito niya. Tsaka si Crab. Oo, si Rems Rems TV. Sarap. Nag-crave kami kasi ni Ate Alvin ng talong. Tortang talong. Nag-crave. Yan ang masarap ulam na pag umuulan. Talong, tuyo, ganyan, itlog, Wala. tsaka noodles. The best. Sarap na talong.
Sarap po mga kapudibis. Malaki. Cheers. Magluto na kayo mga kapudibis. Sarap. Ay, sasaw po. Sarap. Mm. Sarap. Sarap dito. Hmm? Hmm? Ito. Nasa mo, be. Meron ba? Mm. Sarap kasi mga kapudibis. Simple yung pagkain namin pero masarap. Ito yung ito yung pagkain na kahit simple lang, mapaparami kang kain. Kanin. Oh. Sarap. Boss. Ay, thank you, Lord. Ayun mga kapudibis, naubos po natin ang sarsyadong bangus at tortang talong. Napakasarap po talaga. Paborito namin ni BBM yan. Yes mga kapudibis, meron po kaming Facebook page. Opo, TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, at syempre The Foodie Bee Vlogs. Kung sinang kabalan, ayan, mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes mga kapudibis, kaya kung gusto nyo aming videos, please don't forget To to like, share, and subscribe. Thank you. I love you. you.